Kalyos ang ating recipe ngayon. Lulutuin natin ito sa pinakasimple lang. Alam nyo naman ang kalyos, maraming rekado yan kaya medyo may kamahalan. So, ito na yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong tripe, beef to. Naka-slice na siya dito kasi pag binili mo, naka-slice na. Tapos meron din tayo ditong sausage. Pwede kayong gumamit ng chorizo de Bilbao. So ito kasi, Italian sausage ito. Binigay lang ng kapitbahay kong Italiano. Homemade. Gawa nila. Tapos meron tayo ditong garbanzos, yung chickpeas, bell pepper, garlic, salt, olive oil, tsaka yung pepper. So, ang una natin gagawin, yung ating tripe, palalambutin muna natin. Ipe-pressure cooker natin siya ng mga 10 to 15 minutes lang. So, palambutin muna natin ito. Lagyan natin ng konting tubig. Siguro mga level lang na, yung lulubog lang siya. Pwede rin natin gamitin kasi yung pinagpakuluan ng tripe mamaya. Tapos lagyan lang natin ng konting salt. And then isara na natin. Itong aking pressure cooker, ano na yan, 10 years old na yan, kaya medyo faded na ang kulay. So, 10 minutes to 15 minutes. So, ito, 10 minutes nang nakalipas. Pinasingaw ko na kanina. Baka bigla yung tanggalin eh. At ito yung puputok. Ito, tama-tama lang ang pagka-lambot niya. Yung broth niya, pwede natin gamitin mamaya. So, ang susunod natin gagawin ngayon, maggigisa na tayo. Ang gagamitin natin, olive oil. Kalyos is olive oil. Ngayon, kung wala kayong olive oil, mantika, tsaka samahan nyo ng butter. Pero talaga, olive oil. And then bawang lang. Wala tayong sibuyas na gagamitin. Pagka golden brown na yan, ilalagay na natin yung ating tripe at isunod natin yung ating sausage. Yung ating tripe. Ayan natin yung ating sausage. Kanina pala, nakalimutan kong isama yung tomato paste or tomato sauce na pwede natin gamitin. So ngayon, lalagyan natin siya ng tomato paste ng 2 tablespoons.
Kaya natin medyo maluto yung pinag. Then ilagay natin yung broth. Maglagay muna tayo ng konti. Konti pa. Tapos yung ating seasoning na sugar. 1 teaspoon lang. Alam naman yung mga Pilipino, di ba? May pagka mahilig sa matamis. Tapos yung ating paprika, 1.5 teaspoon. Tapos yung ating pepper. Yung salt natin, konti muna. Kasi yung sausage medyo, alam naman ang mga sausages medyo may kaalatan. And then ilagay na natin yung ating bell pepper. Saka yung ating garbanzos. Diba? Ang ganda ng kulay. Na natin ang so, tikman na natin para okay na to eh. Tamang-tama. Tamang-tama yung alat niya, yung lasa ng sausage, tsaka yung may kagat siyang tamis. So, eto na yung ating kalyos. Maraming salamat sa panonood at kung hindi ka pa kayo nakapag-subscribe, please lang po mag-subscribe na kayo at paki-share na rin, i-like na rin, click na rin ho yung notification bell para sa susunod kong video matitimbrihan kayo. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Salamat!